Carla May Defensor. Sining hapon naton pagdiskusyonan mga kabombo ang mainit-init nga mga balita diri sa syudad sang Bacolod kaga sa probinsya sang Negros Occidental kasubong man ang mga nagapanguna nga mga balita pungsod nun, mga balita nasyonal kag mga balita sa luwas sang pungsod kasubong man ang balita sa patag sang hinampang. Kamusta ang inyong weekend mga kabombo? Adlaw sang Sabado te magutok naman no ang mga dalanon kaya normally weekend nagalagaw gid ang kalabana rides bala especially sa mga motorista kag mga mayara sang salakyan. Ti lubos-luboson ta na ang aton nga pagalagaw kaysa masunod nga semana isa na naman ka round sang oil price hike ang magasugata sa aton. Sa post gani no sang aton nga flagship station sang Bombo Radyo Iloilo kung wala ka kuno naghibi sa pagbulagay ni Jason kag ni Moira base sa oil price hike next week magtsabaw ka. Di kaya do medyo masakit-sakit gid man mga kabombo no especially sa tagipusoon ang ikasaka sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga Martes. So sa masunod nga Martes no effective next Tuesday ang presyo sa gasolina ang magasaka sa 2 pesos and 65 centavos tubtob 2 pesos and 80 centavos kada litro. Samtang ginaproject naman nga magasaka man ang presyo sa diesel 6 pesos and 40 centavos tubtob 6 pesos and 70 centavos. Samtang ang presyo sang kerosene ginalauman nga magasaka sa 5 pesos and 15 centavos tubtob 5 pesos and 30 centavos kada litro. Medyo masakit-sakit yun no, big time price hike nga pati kayo nun sa masunod nga semana ti ang rason bangod no sa nagasaka man nga demand sa Northern Hemisphere countries bangod kaya sa summer peak period umalin Hunyo tubtob Setyembre kaga isaman sa mga nagduso nga magasaka ining presyo sang produktong petrolyo asod-asod no ang mga oil ban bala ang pagban bala sa Russia no sa European Union bangod sa nagapadayon nga giyera sa tunga sa Russia kaga Ukraine kag ang pag-anuman ang pagpahalog man sa lockdown didto sa maya China nga amo ang ang mga naga-increase sa oil demand. Sining nga bulan no nagsaka man ang presyo sang pila ka mga balaklon masebra 80 mga kabombo ka mga prime commodities ang ginaprubahan sa Department of Trade and Industry sang DTI nga magsaka ang suggested retail price. Although may pila no nga nagsaka man ang sweldo sining nga bulan effective na tong adaan pero padayon man ang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo kag ang pagsaka man sa presyo sa mga balaklon. Sa iban pa naton nga mga balita lokal aton karon pag-checkeron sa report ni Bombo Carla May Defensor ang tuhoy sa isa ka drug personality sa maya Banwa sa Pontevedra nakaangkon sang 20 ka mga bunok. Grabe gid siguro ang kaakig sa kontra sinyo kung sang suspisado kaya 20 gid ka mga buno ang naagom sining drug personality sa Banwa sang Pontevedra. So aton pagka-checkeron kung may kaangtanan bala sa illegal nga droga ining motibo sa nagluntad nga krimen. Aton man pagkuhaon ang dugang nga detalye kay Bombo Carla tuhoy sa naglungtad nga hacking incident sa maya Banwa sang Binalbag sa kalalaki pilas. Sa balita sa hinampang no ang sa patag sang hinampang mga kabombo ang utod ni James Palecte no bronze medalist sa nagtakop nga SEA Games kaga nagrepresent man sa Pilipinas sa patag sang boxing ang utod sini nga si Aston Palecte mga kabombo mayara siya sa hampang buwas nga adlaw didto sa may Australia. Si Aston Palecte natalana ini siya nga magahampang no batok sa Australian nga si Jason Moloney buwas nga adlaw mga kabombo didto sa may Marvel Stadium sa may Pungsod, Australia. Ilang pag-awayan ang World Boxing Council WBC Silver Bantamweight title kag ang bakante sa karon nga World Boxing Organization o WBO International Bantamweight Championship sa isa ka 10-round nga match. Ikay na
patigayon na sila no sa nga official way-in kagabuas nga adlaw dayon agad no ang ilang nga hampang ti maga-cover man kita na mga kabombo buwas nga adlaw sa hampang ni Sir Aston Palecte kaya tumandok ini siya sa nga syudad sa nga Bago diri sa Negros Occidental no. Bagunhon gini siya no, Pride of Bago. Ito kadamo sa mga boksingero gin mga kabombo diri sa Negros Occidental, partikular na sa syudad sang Bago. So sini nga hapon no aton makaupod live and direct didto sa may pungsod Australia si Sir Aston Palecte. Sir, maayong hapon. Salamat gid sir sang time imo makaupod sa karon si Bombo Jairi de los Reyes. May gabi sa tanan no, sa tanan nga pamamati. Agabi yan dire sudra sa bayang hapon dira sa inyo sa Bacolod kag sa Bago sa tanan pamamati may gabi maghapon sa tanan. So sir, thank you gid sir sa nga ginhatag mo nga time. So diri sa amon sa Negros Occidental hapon dira sir sa Australia ano na dira oras sa karon? 2 ka oras sa mga diferensya, alas 7 pa dire sa alas 7 48 pa dire. So mga 2 ka oras diferensya lang. So kamusta ka sa karon sir dira sa may Australia? Kamusta ang imong preparasyon para sa imong hampang buwas? Okay naman wala man ta ka jet lag oras naman 2 ka oras ang diferensya. Ikaduha, kondisyon na ta para sa hampang buwas kag tanay suportahan nyo kano sa pagi sa pag-pray lang makuha naton kay kabalo man ta nga ilan na di teritoryo ila tanan judge referee so pero sa training namon grabe among paganda nga para ma-knockout lang siya para wala hindi ta madaya. So sir ka diri sir sa Negros Occidental no nagasuporta gid ang mga ang mga Negrosano especially man sir ang mga taga didto gid sir sa inyo sa may syudad sang Bago for sure sir nagaupod gid sa imo sa pagpangamuyo para sa imo nga hampang buwas sa adlaw. So ano ka dara sir or sa sano ka lang dira sir nag-abot sir sa may Australia? Nag-abot kami diri June 1 man nag-abot. Sakto lang man siya kay sa para sa ginang bako gina hindi man ta mag-jet lag duha ra man ka oras diferensya so tama lang pag abot mo June 1 kay wala man problema sa timbang. Ang timbang ko sa Pilipinas pala nakuha ko na so kabalo ko nga diri Tugnaw so grabe ka Tugnaw diri Subong so dito pala sa Manila gawa ko na namon timbang para diri balas-balas lang tagamay para makuha nato timbang kag mga kaon tagamay man. So comfortable ka man da sa karon sir no kaina sir kamo nagpatigayon sang inyo nga official weigh-in? Oo ma'am natapos amon weigh-in gina so wala man daw problema sa timbang 117.6 lang ta siya mga 117.661 so okay man ang timbang sa tanan. Ining si Jason Moloney sir first time mo ni siya sir no nga kahampang? First time ko na siya makampang pero nakita ko man mga previous niya mga hampang so ang ara siya hampang dapat may schedule ang biglaan na siya hampang kalitra na siya dapat may schedule kami sa July sa Amerika so kalit lang sila gulpi lang sila nagtawag sa amon nga magampang kay Jason Moloney so ang manager ko nagaduha-duha pa kay isa na lang kabulan so 5 kaya ko man na siyang pangan sabi ko kaya ko kita ko yung mga hampang kaya wala man sa kusog so ang bago sayang man na opportunity nga hampang antang WBO kagapon lang ako nakabalo sa press con lang ako nakabalo nga ipusta man niya WBC belt so dugang nga kalipay sa akon kag excited kay ko nga magdaog kay to duha ka belt ang aton makuha no sa teritoryo. Amo gani sir no. So buwas nga adlaw duhagid ang inyo nga paghampangan nga duwa sir. So far sir kamusta man sir ang imo nga sir nga dira imo nga training dabla sir naga-training ka man sir pag-abot mo da for hamalin sang June 1? Ga-training kami aga hapon para makuha ko lang ang timbang wala problema para lang sa mga kamakaon lang ko sa pamahaw pag hapon makaon ko gyapon gulay so
kailangan ko lang magpabalas gamay para sa kaon lang gid sa timbang ta maintinda lang. Kaya hindi man gani sir maglayo sir no ang inyong nga weight nga duha sir ang inyong timbang sir ni Jason Moloney sir. So ano sir ang imong mensahe sir sa mga tagpalamati nato or before that gali sir makambal ka sir nga confident ka sir buwas nga adlaw sir sa imo man nga hampang or nga makuha mo ni sir ining duha ka title? Oo, salig kay ko sa gabi nga salig ko sa ano na siyempre sa kagalingon ko no nga makuha ko ni siya kag kabalo ko madaog ta kay gabi ang mag-training siya ni tapos nakita ko man sa mon sparring kag una-una lamang ta kay medyo magwapo ato sa knockout percentage kag may kusog man ko gwapo man training ko man nga lipay ko nga boss na kitang hampang kay kabalo ko nga kaya ta sila kabalo ko madaog ko kabalo ko sa kagalingon nga madaog ta. So kanami gyud sir pamati ano kaga ginalauman man namon sir buwas ang imong hampang. So sir ang palekte bala sir nga apelyido sir no hindi naman ina siya sir bag-o sa patag sa nga boxing kayang imo nga utod sir siya James Palekte saman sir ka boksidor sir. By the way sino sir ang mas magulang sa inyo sir ni Sir James Palekte? Ako ang magulang pero may harap pa kami sa magulang sa una nga magulang pa sa amon nga siya gid ang una nga nagboxing gid nga nag-Philippine team man tapos na professional man siya naguntat na siya ako nag Philippine team nag-professional tapos si James ako sa kasunod siya sa akon nag-Philippine team siya mga siling ko sa iya gani nga kung gusto ka nga kung happy ka na dira sa Philippine team dira ka na sa Philippine team. Gusto ko nga ipadayon niya ang handom sa amon papa nga napatay nga maka-gold sa Olympics. So gusto ko si James na lang magkuha kag gusto mo ni papa sa akon nga mag-world champion. So ginapadayon ko ang pagampang sa professional para maka-world champion para sa akong papa. Kag gusto ko si James makuha niya ang gold medal sa Olympic kaya mo handom sa amon papa nga mo nang ipa-boxing niya kami. So for sure sir proud na proud gyud sir no ang imo nga ginikanan especially ang inyo nga papa sir sa inyo. Ano gani sir ang imo nga record sa karon sir? Record ko is 28 wins, 24 knockouts, 4 loss, 1 draw. So lastly sir antes kita magatakop sa aton nga interview pwede ka lang sir maka Tagalog sir kay nagapamati man sir ang bilog nga Pilipinas sir sa aton nga programa sa karon. Ano ang imo sir nga message sir sa hindi lamang sa mga taga Negros Occidental kundi sa mga Filipino man sir nga nagapamati subo nga hapon sir in Tagalog lang sir? Sa lahat po ng nakikinig ngayon no sa diyan magandang hapon sa Pilipinas. Sana po suportahan niyo ako sa laban ko bukas. Pagdasal niyo na walang masamang mangyari sa akin at sana po pagdasal niyo na makuha natin yung WBC at WBO belt at sana po yun lang yung hinihingi ko yung dasal lang na suporta na unang-una talaga yung walang mangyayari sa atin at sana manalo tayo sa laban na to. Salamat po at lalo na sa pag-interview ngayon sa Bombo Radio Bacolod. Kahit paano bukas na yung laban na interview pa rin nila ako at naalala pa rin nila ako. With that sir, thank you so much gid Sir Aston Palekte sa imong nga time. God bless gid sir sa imong hampang buwas. Maayong hapon. Thank you. God bless. God bless. So nabatian mga kabombo no si Sir Aston Palekte no live and direct dito sa Maya Australia. So apisar nga nagapreparar si Aston Palekte si Sir Aston sa iyang hampang para buwas nga adlaw no buwas na gid ang iyang hampang dito sa Maya Australia bato kay Jason Moloney para sa World Boxing Council WBC Silver Bantamweight title kaga ining bakante sa karon nga World Boxing Organization o WBO International Bantamweight Championship. Nakahatag ini siya gihapon no sang tion nga interview sa aton. So nagapangamuyo gid no nagapangayo gid si Aston Palekte sa pagpangamuyo no sa aton mga kabombo kaya hindi lamang ang syudad sang Bago no hindi lamang ang Negros Occidental ang iyang gina-represent kundi ang bilog nga pungsod Pilipinas.
nga daan ka title ang nakasalalay dire. So ining si Aston Palecte no, utod ini siya ni James Palecte kag may isa pagid siya kuno ka magulang man nga isa man ka boksidor. So yara gid sa ilang dugo no ang pagka boksidor. So inspirasyon sini ang iyang amay nga amo man no ang nagapamotivate sa iya agod nga mas pagid mas mag-grow pagid bilang isa ka boxer. Kaya tabuas nga adlaw mga kabombo no kami ga-cover man ang Bombo Radyo Bacolod sa hampang sa nga Pride sang Bago City sa patagsang boxing si Aston Palecte. So dugay-dugay aton man pag kung mayara pa kita sang tion aton pag kuhaon ang mga balita lokal nga natipon ni Bombo Carla May Defensor to isa Viente ka mga buno no nga naangkon sa isa ka drug personality sa may Banwa sa Pontevedra kag sa may Banwa sa Binalbagan isa ka lalaki ang pilason sa nagluntad nga hacking incident. Kaya magasunod naman mga kabombo no, ang aton nga Bombo Network News kung sa diin pag-diskusyonan no, ang pila ka mga balita national. Apang diri kita anay sa nagapalaabuto no, nga inauguration ni Vice President-elect Sara Duterte sa may Hunyo 19. Sa June 19, patigayunon ang oath-taking kaga inauguration ni Vice President-elect Sara Duterte. Ini mga kabombo patigayunon sa may San Pedro Square alas 3 sang hapon ini magasugod kay may patigayunon man nga nga misa kaga may patigayunon nga ceremony kag may patigayunon nga concert no para sa mga supporters ni Vice President-elect Sara Duterte. So pero antes ina no buya kita anay sa nga pila ka mga importante nga mga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka Ang ating mga balita. Bansa dulot pa rin ng pandemya, pinag-uusapan na raw ng IATF. Ilang makukulay na bahagi naman ng kasaysayan sa National Museum na ungkat habang inihahanda ito sa panunumpa sa tungkulin ni President-elect Bongbong Marcos. Local transmission ng Omicron BA.5 sa variant. Posibleng nangyayari na raw sa Pilipinas ayon sa Department of Health. Ang US administration na babahala sa heart inflation risk dulot yan ng Novavax COVID vaccine. At alert level system, inirekomenda ng Department of Health na ipagpatuloy sa pagpasok ng Marcos administration. At sa ating international news, pag-export ng butil mula Ukraine, pinayagan na ni Russian President Vladimir Putin upang maiwasan ang global food crisis. Sa ating balitang palakasan, yung Philippine Olympic Committee may pagkakalob daw na bonus para sa SEA Games medalist. Alamin kung ano yan mamaya. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Patuloy pang pinag-uusapan ngayon ang mga miyembro ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kung babawiin na ng tuluyan ang pagdedeklara ng state of calamity dito sa ating bansa dulot pa rin ng pandemya.
Napagalaman na itinaas ng mga kinatawan ng Department of Health ang operational implications ng naturang hakbang at sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na manganganib ang ating bansa na mawala ang validity ng emergency use authorization na ipinagkakaloob sa mga bakuna at gamot na ginagamit para maiwasan daw yung COVID-19 kapag ka naalis na ho kasi yung state of calamity status ay hindi na magiging madali ang proseso ng pag-aproba sa mga bakuna. Ipinunto niya na sa isang non-emergency phase, ang mga tao ay makakakuha lamang ng COVID-19 vaccine mula sa manufacturer ng bakuna na inisyu na at nabigyan ng Certificate of Product Registration ng lokal na Food and Drug Authority. Ngunit para maging karapat-dapat ang mga kumpanya para sa aplikasyon ng CPR, kinakailangan nilang kumplituhin ang kanilang Phase 4 na clinical trials ng kanilang mga produkto. Nauna nang iminungkahi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na alisin na ng tuluyan ang public health emergency para ipagpatuloy na ang mas maraming aktibidad, lalo na't makakatulong umano ito sa ekonomiya at panlipunang kabutihan at isusulong ang produktibo at kumpiyansa ng populasyong Pilipino. Isinasaalang-alang ngayon ng Pilipinas ang India, ang nangungunang rice exporter sa daigdig, bilang alternatibong pagkukunan niya ng commodity kung sakaling ituloy ng mga neighboring Southeast Asia ang plano nilang itaas ang presyo ng bigas at lumikha ng rice cartel. Sinabi ni DA Undersecretary Fermin Adriano na naglabas si Pangulong Rodrigo Duterte ng executive order na nagpapababa ng taripa sa inangkat na bigas mula India sa 35% mula 50%. Ang rice import duty para sa mga bansang hindi bahagi ng Association of Southeast Asian Nation ay 50%. May lumabas din na ulat na nagsabi ng gobyerno ng Thailand ay nagpahayag ng plano nitong lumikha ng isang kasunduan sa Vietnam upang palakasin ang kanilang kapangyarihan sa bargaining at makatulong na mabawasan ang pagtaas ng mga gastos sa produksyon. Ang Thailand at Vietnam ang ikalawa't katlong pinakamalaking rice exporter naman sa mundo. Ang dalawang bansa ay bumubuo ng 10% ng pandaigdigang supply ng bigas. At ayon pa sa datos ng US Department of Agriculture, ang India gayon pa man ay bumubuo ng halos 40% ng supply ng bigas sa mundo. Dahil dito sinabi ni Adriano na magiging imposible ang planong Thailand-Vietnam rice cartel kung hindi sasama ang India. Standby ang Bombo Radio Davao at sapagkat mamaya kukuha po tayo ng mga update hinggil dyan sa mga preparasyon. Kung dito sa Metro Manila mga kabombo, abalang-abala ang paghahanda para dito sa ilang makukulay daw na bahagi ng kasaysayan naungkat sa National Museum dahil dito sa paghahanda ng venue ng panunumpa nitong si President-elect Bongbong Marcos. At sa oras natin na 4 na minuto makalipas ang alas 6 ng gabi, tunguhin natin ang lungsod ng Davao sapagkat may mga preparasyon din ho sila para naman sa panunumpa ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Davao. Hindi lamang doble, kung hindi triple ang inihanda ngayon na seguridad ng Davao City Public Safety and Security Command Center, kasama na ang Davao City Police Office at ang Task Force Davao para sa isasagawang inaugurasyon at ng oath-taking ni outgoing Davao City Mayor at incoming Vice President Inday Sara Duterte Carpio. Nauna na rin kinumpirma ni Liloan Cebu Mayor Cristina Frasco, ang spokesperson ni outgoing Davao City Mayor at Vice President-elect Sara Duterte Carpio, na isasagawa ang oath-taking ng naturang opisyal bandang alas 4:30 ng hapon sa susunod na araw ng Linggo, June 19, sa may San Pedro Street dito sa lungsod ng Davao. Sisimula ng event sa pamamagitan ng Thanksgiving Mass na susundan ng inaugural ceremony at matatapos sa isang musikahan pasasalamat, isang mini concert na para sa mga taga Davao City kung saan ito ay bahagi na rin ng pagpapasalamat ni Mayor Inday Sara sa mga tao na bumoto sa kanya para maluklok naman
sa mataas na pwesto. Samantala, ilang mga kalsada naman ng downtown area ng Davao City ang isasara at hindi pa dadaanan ng mga sasakyan sa June 18 at June 19, particular na sa bisinidad ng City Hall at kalapit na mga lugar para sa ipapatupad na seguridad ng security cluster. At inihayag naman ni DCPO spokesperson Captain Maria Teresita Gaspan na para sa mga naisumaksi sa oath-taking, bawal ang backpack, bawal din ang pagsuot ng sombrero at ang jacket. Dapat din na transparent ang dadalhin na canister ng tubig ng mga dadalo. Matapos ang sunod-sunod na pagsabog sa Cotabato at Zamboanga, inihayag naman ni Public Safety and Security Command Center Head Angel Sumagaysay na mas alerto ngayon ang buong lungsod ng Davao kung saan noong nakarang araw pa ay ipinatupad na ang maraming mga checkpoints dito sa lungsod ng Davao. At Bombo Elmar? Si Bombo Dennis po ito. Okay. May tanong ko lamang, anong significance nung June 19 para kay outgoing Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio na Vice President-elect naman? Bakit yung petsa na yun, yung kanilang napili, knowing na ito'y linggo at kakatapos din ng isang holiday, yung June 12 na Independence Day. Anong, kumbaga, may okasyon ba para kay Mayor o kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio? O ito'y talagang napili lang dahil ito yung maluwag na schedule? Bombo Davao? Bombo Dennis, wala naman kahit anong significance doon sa June 19. Pero yung June, ito yung birth month ni Mayor Inday Sara. Itinao na araw ng linggo kasi pag araw ng linggo, maraming mga tao dito sa may San Pedro Street. Sa may San Pedro Street, dito kasi ang San Pedro Cathedral, isa sa pinakamalaking simbahan dito sa Davao City kung saan halos sa pag-araw ng linggo, dito dumadagsa ang mga tao. At ang San Pedro dito sa San Pedro Cathedral kung saan maraming nagsisimba, kaharap din ito ang Sangguniang Panglungsod Building at malapit din dito ang City Hall ng lungsod ng Davao kung saan halos mga pamilya na mga Davaoenyo ay namamasyal kapag araw ng linggo. Ayan, sige. Maraming salamat, Bombo Angie, at ingat kayo dyan sa mga update ko po kami pagka may mga development. Maraming salamat. Okay, maraming salamat na Bombo Dennis. Yan ang ulat wala dito sa Bombo Radio Davao. Bombo Angie de Leones Chagas para sa Pambansang Radyo na Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo. Bombo! Dagdag pang mga balita sa oras na ito, nakipagpulong si Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana sa bagong hinirang ni South Korean Minister of National Defense na si Lee Jong-suk sa isang opisyal na pagbisita sa Republic of Korea. Sinabi ni DND spokesperson Arsenio Andolong na sina Lorenzana at Lee na itinalaga noong May 10 ay nagpalitan niya ng kuro-kuro sa sitwasyon sa West Philippine Sea kung saan ng Pilipinas ay may magkakapatong na pag-angkin sa teritoryo sa China at iba pang claimant countries. Ayon pa kay Andolong, ang dalawang ministro ay muling pinagtibay ng kalayaan sa paglalayag at pag-overflight. Gayon din, ang paggalang sa international laws ay dapat na itaguyod sa lahat ng oras. Nangyari ito nang ipatupad ng China ang summer fishing moratorium sa West Philippine Sea mula May 1 hanggang August 16. Isang hakbang na ipinoprotesta ng Pilipinas mula ng sabing saklaw ng pagbabawal ang ilang bahagi ng West Philippine Sea. Bukod dito, napag-usapan din ng dalawang ministro ang pagpapalakas ng bilateral defense cooperation ng Pilipinas at South Korea kahit na malapit na magbitib sa pwesto si Lorenzana sa pagtatapos ng buwang ito kasabay ng pagbabago ng administrasyon. Nagpalitan din ng kasiyahan ng mga opisyal at kinilala ang malapit na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at mga establishmento ng pagtatanggol at militar ng ROK, particular na sa
sa larangan ng industriya, ng depensa at logistics cooperation. Naging instrumento ang South Korea sa modernization program ng Armed Forces of the Philippines dahil nagsusupply ito ng ilan sa mga makabagong kagamitan na nakuha ng militar ng Pilipinas sa nakalipas na 6 na taon. Kabilang na dito ang dalawang Jose Rizal class frigate at ang Corvette BRP Conrado Yap. At mga kabombo, mga Kastar Nation, bago ho tayo umusad sa iba pang bahagi po ng ating balitaan, tayo'y makikikumusta muna dito ho sa panig ng mga manggagawa, no? Sapagkat napakahalagang mapag-usapan ngayong araw, mga kabombo, yung umpisa ng implementasyon ng wage level o minimum wage dito sa Metro Manila na naaprubahan po yan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. So alamin ho natin kung anong mga iba pang mga impormasyon mula sa hanay po ng mga manggagawa. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, we're nationwide and worldwide. Kapiling ho natin tagapagsalita ng ALUTUCP, Ginoong Alan Tanhusay. Magandang gabi po sa inyo. Si Bombo Dennis po ito. Together with me si Bombo Jane Buna. Good evening, sir. Good evening, Bombo Jane, Bombo Dennis. Magandang gabi po sa ating mga kababayan nakikinig at nanonood. Opo. Sir Alan, gusto lamang po namin kunin ang, alam namin, kayo may nakukuha mga feedback din galing po sa hanay ng mga manggagawa doon sa implementasyon na ngayon ng minimum wage sa National Capital Region, pati na doon sa iba pang mga rehiyon. Kumusta ho ang inyong natatanggap na feedback, Sir Alan? Bombo Dennis, ang Okay. Check natin muli mamaya-maya ang signal ni Ginong Tanhusay sapagkat importante ho itong maintindihan natin yung takbo ng kasalukuyan hong sitwasyon sa panig naman ng mga manggagawa. Ngayong araw ho talaga, mga kabombo, yung iiral yung minimum wage na level dito sa Metro Manila, ito ho'y naaprubahan. Pero ang naging sistema ho kasi, hindi yung apila ng grupo ng mga manggagawa yung naaprubahan. So may ibang criteria na pinagbabasehan ang Labor Department at yung mga nasa ilalim ho ng naturang tanggapan na humihimay dito. So check natin muli yung linya sa ating communication line via Zoom. Pabati natin uli. Sir Alan, please come back. Yes, good evening. Kamusta ang aking audio, Bombo Dennis? Okay, medyo may scratch ng konti, ano? Pero siguro magkaintindihan na ho, kahit pa paano mas malinaw na ito kumpara kanina. Yung feedback ho na natatanggap ng inyong panig mula ho sa hanay ng mga manggagawa after nitong implementation na ng minimum wage. Lalo na dito ho sa Metro Manila, napakaraming manggagawa dito, Sir Alan. Oo, Bombo Dennis, no? Iba-iba ang reaksyon ng mga manggagawa dito sa wage increase order na impact. So far, may 13 hanggang 14 na wage board ang naglabas ng wage increase order. Ay nako, medyo nagkakaproblema yung ating signal, ano. Oras natin sa buong kapuluan, 14 minutos na makalipas ang 6:00 ng gabi. At mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation, atin naman tutunguhin yun hong dako ng lungsod ng Maynila para dun sa nagpapatuloy na pagsasaayos ng National Museum kung saan ho ay isasagawa yung panunumpa ng ating susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. So, ano pa nga bang malalim na kwentong nakapaloob ho dyan, ano? Yung mga millennials, hindi na nila naabutan yung ibang mga aktibidad dyan ho sa naturang gusali. So, mamaya ating babalikan, ano? Mga baliktanaw, ika nga, dito ho sa mga kaganapan dyan sa naturang lugar at kung anong ugnayan dito ng manunumpang Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa mismong lugar na kanyang gagamitin bilang venue. Okay? So, nandiyan na uli si Sir Alan. Malinaw na sana yung signal. Sir Alan, kumusta ho yung feedback ng mga manggagawa? Sabi nyo, mukhang magkakaiba. So, ano ho ang buod ng kanilang mga sentimiento?
Ayun. Sir Alan? Well, kulang at hindi sapat yung nigay ng mga wage board. Mm. To cut it short, parang ano lang pala, no? Parang bitin sila doon sa apila. Okay, Sir Alan, ano ba talaga yung naging apila po ninyo na halaga na dapat ay maging distributed na halaga, yung magiging minimum para doon sa mga manggagawa, Sir Alan? Yes, ang pinagsumikapan namin, Bombo Dennis, ay may lapit natin dito sa tinatawag na poverty threshold. Yung poverty threshold ay sabi ng gobyerno, Philippine Statistics Authority at ng Food Nutrition Research Institute, ang sabi nila, kinakailangan ng 640 pesos o 640 pesos a day ang isang pamilya para makakain ng maayos at makapamuhay ng simple, no? 640 yung tinatarget natin na amount. Subalit, sa mga inilabas sa mga wage increase order ng mga wage board, hindi umabot doon sa 640 na kinakailangan ng isang pamilya. With your indulgence, Sir Alan, may tanong din ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Sir Alan, magandang gabi po sa inyo. Sir, pwede pa bang muling humirit ng aumento kung tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, sir? Magandang tanong 'yan, Bombo Jane, dahil sa mga ordinaryong mga panahon, bawal kaming maghain muli ng wage increase petition sa loob ng 1 taon matapos paglabas ng mga wage increase order. Subalit, kapag kahit na naglabas na ng wage increase order, ngunit merong mga extraordinary situation o extraordinary na mga pangyayari kagaya ng pambihirang pagtaas ng gasolina o may iba pang mga pagtaas ng mga basic na mga pangangailangan natin, maaaring magdagdag na muli, magdesisyon na muli ang wage board na dagdagan yung sahod na inilabas nila nung nakaraang wage increase order nila. So maaari pong humiri tayo muli ng dagdag sahod kapag mayroong mga tinatawag na extraordinary situation o supervening event. Ayun, at least may pag-asa pa pala. Kasi baka maghihintay na naman tayo ng matagal na maturity period, ika nga, Sir Alan. Baka tumagal ng ilang taon bago nagkakaroon uli ng panibagong wage increase. Okay. So, ganyan ho ba may apila na kayo? Dahil dun sa pagpasok ng susunod na administrasyon, syempre, magsisimula din yung panibagong kongreso, yung tinatawag nating 19th Congress. Meron na ho ba kayong na-formulate na communication para ho dito sa mga papasok na bagong liderato dyan sa Kamara at Senado para kahit papaano maamyendahan ho yung mga patakaran. Naririnig ko sa inyo yung tungkol sa wage board, mukhang hindi rin kontento yung inyo pong panig dito ho sa balangkas ng mga patakarang pinapatupad ng wage boards. Sir Alan? Oo, Bombo Dennis, ang aming tutukuyin ngayon, ang aming pagkakabalahan ay pag-amyenda talaga ng Wage Rationalization Act of 1989 o yung tinatawag na Republic Act 6727 o ito yung batas na nagtatatag ng wage board at nagtatatag ng kasalukuyang wage increase mechanism, no? Dahil kasalukuyang sistema, Bombo Dennis, ay hindi na patas para sa mga manggagawa dahil ang kasalukuyang binibigay ng mga sahod ay napakaliit, no? Kung magdesisyon man ang wage board ng dagdag sahod ay napakabagal at napakakupad ng kanilang proseso at higit sa lahat yung formula na ginagamit nila, no? Meron tayong 10 formula na pinagbabatayan kung magkano yung idadagdag na sahod. Subalit hindi na nagagamit yung formula na yan. Ang kasalukuyang formula ay palakasan ng boses, paramihan ng boto at takutan, no? Takutan na pag sinabi ng mga negosyante na kapag nag-increase tayo ng more than 33 pesos, maraming mga kumpanya malulugi, magsasara, at maraming mga manggagawang mawawalan ng trabaho.
No? So tinatakot nila yung miyembro ng mga wage board kung kaya napipilitan na pumanig ang miyembro ng mga wage board na sumang-ayon sa kagustuhan ng mga employers and businesses. So tutukuyin namin, Bombo Dennis, ang pagbabago, reforma at pag-amyenda dito sa batas na nagtatatag ng kasalukuyang sistema. How about any plan na makipagpulong dito kay incoming kaya naman ay tawagin nating President-elect Bongbong Marcos para siya mismo yung kukumpas kung sakasakali man, Sir Alan? Oo, napakaganda ng punto mo, Bombo Dennis, kasi alam naman natin dito yung sistema ng politika dito sa ating bansa. Kinakailangan mo talagang i-assert, no? Kumbaga ipilit mo yung pinaglalaban mo sa kasalukuyang sistema. So ang kagandahan lang lamang dito ay nagkaroon na kami ng endorsement kay President-elect Marcos at naging platform ito, ang endorsement na ito para sa TUCP upang maihain sa kanya ang mga labor agenda na nais naming isusulong sa kanyang administrasyon. At kasama na dito yung pagbabago sa wage board o sa wage setting mechanism natin, yung security of tenure at iba pang mga labor issues na kinakailangan sa batas at ipatupad ng kanyang administrasyon para naman walang maiiwan, lahat ay sama-samang makikinabang sa prosperity o sa economic growth ng ating bansa. Sige po. Maraming salamat, Sir Alan, at makikibalita pa kami sa feedback mismo galing ho sa sektor ng mga manggagawa. Gayun din, kung may mga good news naman na ipapaabot ho sa atin. Thank you so much sa oras po at sa mga impormasyon na inyong ibinahagi. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Jane. Maraming salamat po sa Bombo Radio. Magandang hapon. Si Ginoong Alan Tanhusay, tagapagsalita ho yan ng ALU-TUCP, kaugnay ho dun sa ngayon ay unang araw ng implementasyon ng panibagong minimum wage dito ho sa Metro Manila at ganun din sa mga karating hong rehiyon. Naghatid yan sa atin sa oras na 22 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Iniulat ng Department of Health na napakataas ang tsansa na nangyayari na ang hawaan locally ng Omicron BA.5 subvariant. Ito'y makalipas ang dalawang pasyente nga ay natukoy na may subvariant ng BA.5 mula ho sa Bulacan. Ay sinasabing wala naman travel history maliban doon sa kanilang polling precinct na pinuntahan dito ho sa Metro Manila. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na kasalukuyan nilang tinitrace ang dalawang individual na nagpositibo sa nasabing variant. Samantala, sinabi naman ng health official na 15 sa 17 rehiyon sa bansa ang nasa low risk mula sa minimal risk na mga kaso ng sa gitna huyan ng mga kaso pa rin ng COVID-19. Napag-alaman na 12 ng mga lugar sa bansa ang nasa pinakabaluwag na 5-tier COVID-19 alert level system na magpapahintulot na doon sa mga negosyo at pampublikong sasakyan na gumana na may sapat na bilang doon sa kapasidad na kanilang pinahihintulutan. Samantala naman, nababahala ang US Food and Drug Administration tungkol sa posibleng dalang panganib ng pamamaga sa puso mula sa bakuna sa COVID-19 ng Novavax. Ito ay sa kabila ng ipinakitang data ng kumpanya na maaaring itong bawasan ang mga pagkakataon ng mild to severe disease. Sa halos 30,000 patient trial ng Novavax na isinagawa sa pagitan niya ng buwan ng Disyembre taong 2020 at Setyembre taong 2021, mayroong 4 na kaso ng isang uri ng pamamaga sa puso na tinawag na myocarditis na nakita ito sa loob ng 20 araw pagkatapos kumuha ng protein-based shot. Dahil dito, hiniling ng ahensya sa Novavax na i-flag ang myocarditis at isa pang uri ng pamamaga sa puso na tinatawag naman na pericarditis bilang isang important identifier risk sa mga materyales dito. Ngunit ang kumpanya ay hindi pa sumang-ayon na gawin ito. Magugunitang ang bakuna ay nagpakita yan ng visa na 90.4% sa pag-aaral ng Novavax na nag-enroll naman ng mga nasa hustong gulang sa buong Amerika at doon sa Mexico. Samantala, nasa ilalim pa rin ang Coronavirus Alert Level 1 ang lahat ho ng 16 na mga lungsod at nag-iisang munisipalidad
dito sa National Capital Region o NCR. Yan ay matapos linawin ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang listahan ng mga risk level classification. Sinabi ni Communications Secretary Martin Antonar na inaprubahan ng IATF ang mga rekomendasyon ng Sub-Technical Working Group para sa data analytics upang linawin ang alert level classification ng mga probinsya, highly urbanized cities, independent component cities at munisipalidad dito ho sa mga nasasaklaw mula Hunyo 1 hanggang 15 ng taong kasalukuyan. Samantala, sinailalim naman sa Alert Level 2 ang mga sumusunod na lugar doon ho sa Cordillera Administrative Region, yung Benguet, Ifugao at ganun din sa Region 4A yung Quezon Province. Sa Region 4B, yung Occidental Mindoro, Palawan Province at ganun din yung sa Region 5, yung Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Sorsogon at sa Region 6 naman yung Antique, Negros Occidental at sa Region 7 yung Bohol, Cebu, Negros Oriental at sa Region 8 yung Leyte, Northern Samar, kasama ho dyan yung Western Samar at sa Region 9 yung City of Isabela, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay at sa Region 10 yung Lanao del Norte, sa Region 11 Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental at sa Region 12 yung Cotabato. Kabilang ho dyan yung North Cotabato, yung General Santos City at yung Sarangani, pati na yung South Cotabato, Sultan Kudarat at sa Caraga, ganun din mga kabombo, yung Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte, BARMM naman, Basilan, Cotabato City at Lanao del Sur, Maguindanao, Sulu, Tawi-Tawi. At yan mga kabombo, yung mga panibagong adjustment dito sa classification, kaugnay pa rin ho ng pinaiiral ng Interagency Task Force. Samantala, sinisiyasat na ng Department of Justice ang sinasabing mismatch sa ilang death certificate ng mga biktima ng war on drugs ng pamahalaan. Kasunod ito ng ulat na nagpapakita ng nasabing hindi pagkakatugma na pinanggagalingan ngayon ng ilang espekulasyon. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, iniimbisigahan na ng DOJ ang 352 na kaso ng mga individual na napatay sa anti-drug operations ng mga pulis mula yan sa taong 2016. Nauna nang inilathala ng DOJ noong October 2021 ang review nito sa 52 drug war cases kung saan ilang suspect na napatay na umano'y unang nagpaputok ng baril sa mga pulis ay nagnegatibo sa gunpowder nitrates. Tiniyak naman ni Guevara na irerekomenda niya kay incoming Justice Secretary Boying Remulla na ipagpatuloy ang mga programa ng Department of Justice. Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Duda ang isang grupo ng mga guro na sasapat ang pondo ng Department of Education o DepEd para tuluyang maipatupad ang buong face-to-face classes. Ito'y para ho sa napipintong pagbabalik nga sa normal ng sitwasyon dahil na rin sa naitatalang mababang kaso na ng COVID-19 sa ating bansa kahit may mga nailalagay pa ho sa data na mga bagong variant at sub-variant ng naturang virus. Pati nga sa isinagawang survey ng Movement for Safe, Equitable, Quality and Relevant Education ay aabot sa halos 6 na po hanggang mahigit 80% ng mga guro ang nagsabi na abunado pa sila doon sa mga ginagamit nilang materyales para sa kanilang pagtuturo. Lumalabas din mga kabombo sa survey na hirap ang nasa halos 70 hanggang 70% ng mga respondent na pawang pamilya ng mga mag-aaral sa distance learning dahil nga sa laki ng kanilang ginagastos. Dumipensa naman ho dyan ang tanggapan ng Department of Education sa pagsasabing isinuminta nila sa Kongreso yung pangangailangan para ho sa 1 trilyong piso. Yan ho ay pondo para sa edukasyon at upang matugunan ang mga pangangailangan ng sektor sa susunod na 6 na taon sa ilalim ho yan ng bagong Marcos administration.
At mga kabombo, mga Kastar Nation, sa mga sandaling ito, kuha po tayo ng update dyan sa lungsod ng Maynila. Ano pa nga ba yung mas malalim pang kwento ang mga nakapaloob sa pagdarausan ng panunumpa ni President-elect Bongbong Marcos Jr.? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Everly Rico. Maliban sa makasaysayang kwento sa likod ng National Museum of the Philippines na nasa aking likuran kung saan gaganapin ang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr., lingid sa kaalaman ng nakakarami na mayroon din itong personal connection kay BBM. Alam niyo ba mga kabombo na ang Old Legislative Building na ngayon ay tinatawag ng Pambansang Museo ng Pilipinas unang nagkita o masasabing naging unang tagpuan noong taong 1954, ika-6 ng Abril ang mga magulang ni President-elect Bongbong Marcos na sina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at dating First Lady Imelda Romualdez Marcos. Ikinuwento ng batikang history professor na si Dr. Jose Victor Torres sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio na sa museyong ito unang nagkakilala sina dating President Marcos Sr. na noon ay 36 anyos at habang 23 anyos naman si Imelda sa isang budget hearing ng Philippine Congress noong ginawang legislative building ang Pambansang Museo. Si dating President Marcos Sr. ay congressman pa noon na bahagi ng oposisyon na nanguna sa argumento hinggil sa pambansang pondo habang si Imelda naman ay nasa Congress noon para bisitahin ang kanyang pinsan na si Daniel Romualdez na siyang Speaker of the House naman noong mga panahon na iyon. Sa una nilang pagkikita, abay na love at first sight ang dating Pangulong Marcos Sr. kay Imelda at doon na nga nag-umpisa ang pag-ibigan ng magulang ni BBM. Kung kaya't ayon kay Professor Torres, ito rin ang espesyal na dahilan kung bakit napili ni President-elect Bongbong Marcos ang National Museum of the Philippines bilang venue ng kanyang panunumpa bilang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Narito pa ang pagkukwento ni Professor Torres sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Diyan sa legislative building na yan, yung National Museum building, diyan nagkakilala yung magulang ni BBM. Ganun ba? Simula yung ligawan nila. Bakit ano that time yun? Ano yan dan? Marcos was Senate President at that time. No? Okay. His father, no? President Marcos, Senate President. Imelda was an employee of the Central Bank. And but the speaker, I think it was the majority floor leader yata at that time was Daniel Romualdez, who was the cousin of Imelda. And Imelda lived with was close to the family of Danieling Romualdez. And one time, they decided to fetch him. The family decided to fetch Daniel Romualdez from the Senate, from the Congress building. Kaya kasama si Imelda. And while they were waiting in the visitors' lounge, ang storya po ay kumakain pa daw ng butong pakwan si dating First Lady Imelda Marcos, no? Marcos walks in and siyempre, love at first sight, nakita niya lang po dun siya, no? Si Imelda, magandang babae, matangkad pa. She's really tall, no? In that time. Nung una, naging hesitant si Marcos kasi mas mataas sa kanya si Imelda. Yun ang akala niya, no? Mas mataas sa kanya si Imelda. Pero nung tumayo daw, sabi ni Marcos, akala ko pa naman ay mas malaki ka pala sa akin, yun pala hindi, no? And apparently, this started the entire ball rolling. No? And as we all know, it was a whirlwind courtship. And 11 days later, they became husband and wife in Baguio. No? So doon nagsimula sa gusaling yan. So I think, I don't know if the President-elect would know that. Probably, kikikwento sa kanyang nanay niya yun. That was there. His parents actually first met. No, so may romantic angle din sa ating President-elect ang kanyang pagpili siguro nung gusaling yon. Di rin bukod akalain na tumagal lamang ng 11 araw ang ligawan ni dating President Marcos Sr. at ni Imelda Marcos na ikinasal noong April 17, 1954 at sinundan naman din ito ng church wedding noong May 9, 1954 sa San Miguel Pro Cathedral sa Manila. Sa naging speech noon ni Marcos Sr. para kay Imelda,
Noong ito pa'y nabubuhay, ibinahagi niyang hindi siya naniniwala sa ligawan. Subalit pagdating kay Imelda, sinabi nitong na kung mamahalin lamang siya ni Imelda ay kanya itong liligawan habang buhay. All other goods by fortune's hand are given. A wife is the peculiar gift of heaven. Shall I say that all over again? Most goods by fortune's hand is given. A wife is a gift from heaven. Ayon kay Professor Torres, ang pambansang museo na ito ay ang lumang legislative building bago ito tuluyang ipasara dahil sa martial law. Ibinalik naman sa orihinal na purpose noong panahon ni dating Pangulong Fidel Ramos at naging ganap na National Museum of the Philippines. Bukod pa kay President-elect Ferdinand Marcos Jr., ang National Museum na ito, dito din ginawa ang panunumpa noon ni dating Pangulong Manuel L. Quezon, Sergio Osmeña, Jose P. Laurel, dating President Manuel Rojas bilang ikatlong Pangulo ng Commonwealth. Bukod nga sa political history ng National Museum na ito, ayon pa kay Professor Torres, ito na rin ang unang pagkakataon na natutukan ang makulay na kultura ng ating bansa na itinuturing na National Cultural Heritage sa pagkakatatag ng National Museum. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang pagsasaayos sa venue kung saan gaganapin ang inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa National Museum of the Philippines. Nagaganapin naman sa Hunyo at 30. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly ko nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang mga balita, inihayag ni Bienvenido Laguesma ang pinili ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos na mamuno sa Labor Department na siya ay magiging receptive sa mga panukalang labor policy na nagmumula sa mga grupong may iba't ibang political ideology. Anya, hindi siya uupo sa Department of Labor and Employment na sarado ang kanyang isip na alam niya kung ano ang gagawin dahil ang pag-aaral anya at pakikinig ay isang continuing process na hindi pwedeng sabihin na you have the monopoly of everything. Binanggit niya ito habang hinaing niya ang tinatawag niyang fragmented trade union movement at halos hindi nagbabago ang antas ng unionization sa Pilipinas mula nang magsimula siyang maglingkod sa departamento. Kapag makumpirma ng Commission on Appointments, magsisilbi sa Laguesma sa kanyang pangalawang tungkulin bilang Labor Secretary. Naglingkod siya bilang pinuno ng DOLE sa ilalim niya ng administrasyon ni dating Pangulong Joseph Estrada mula 1998 hanggang 2001 matapos niyang kumpirmahin ang kanyang pagbabalik sa departamento. Sinabi pa ni Laguesma na wala siyang magic wand o solusyon sa mabilisang pag-aayos sa mga isyong nakapalibot sa sektor ng paggawa. Oras natin sa buong kapuluan, ganap na pong 38 minuto makalipas ang ika-6 ng gabi. Kuha muna tayo ng update dyan sa Kabikulan mga kabombo dahil kagabi ay marami ho yung nabahala. May amusement area ho kasi dyan sa Daet, Camarines Norte. Ang biglang tumigil yung Ferris wheel ay napilitan ho na rumisponde ng mabilisan yung rescue team. Alamin na natin kung anong mga ginagawa ngayon ng mga otoridad doon dahil kinakailangan yata ng stress debriefing ng mga natenga ng ilang minuto, oras o ano ba, gaano katagal. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Naga. Yes, Bombo Dennis and Bombo Jane, nakahanda nga itong Bureau of Fire Protection Daet na magsagawa ng stress debriefing dito naman sa mga na-trauma matapos na magkaroon ng pagkadisgaril nitong Ferris wheel sa isang peryahan sa barangay Lagon dito naman sa bayan ng Daet, Camarines Norte. And mababatid nga na kagabi nang magkaroon ng aberya itong nasabing ride kung saan natrap itong 15 sakay nito kasama na itong 2 taong gulang na bata. And sa panayam naman ng Bombo
Bombo Radyo Naga kay Senior Inspector Venir Tabaniag, ang Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection Daet. Sinabi nito na nang madisgaril itong Ferris wheel ay kusa naman itong huminto. And dagdag pa nito, ang nasabing insidente ay kauna-unang aberya na naitala sa mga peryahan sa bayan ng Daet. Ayon pa sa opisyal, ang nasabing uri ng ride ay may taas na 3 palapag kung saan kinailangan nilang gawin ito naman na high angle rescue. And kaugnay nito, katulong umano sa pagrespondi sa insidente ang Daet Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Mount Labo Rescue Team at Camarines Norte Electric Cooperative or CANORECO. And dahil dito, matapos ang 1 oras na rescue operation, maingat na nailigtas ang mga sakay ng Ferris wheel kung saan wala namang nasaktan sa nasabing insidente. Sa ngayon, mananatiling suspendido ang operasyon ng nasabing peryahan hanggang nagpapatuloy ang investigasyon na katulong ang Engineering Office ng Local Government Unit ng Daet. Ang inspeksyon na gagawin ng mga otoridad ay para matiyak din na ligtas ang iba pang mga rides sa nasabing peryahan. Samantala, ilang araw nang nag-ooperate itong nasabing itong iba't ibang rides sa lugar bilang bahagi na rin itong nalalapit na Penyasa na festival ng nasabing bayan sa darating na Hunyo 24 ng kasalukuyang taon. And sa ngayon, pakinggan natin itong naging pahayag naman ni Senior Inspector Venir Tabaniag, ang Fire Marshal ng BFP Daet sa panayam ng Bombo Radyo Naga. At nag-inspection po kami sa naganap po na stock up po yung ating Ferris wheel. Ngayon nga po, pinag-aaralan po ng aming mechanical engineer, member ng Bureau of Fire, na kung ano po yung Yes, Bombo Joy? Alright, yan Bombo Dennis and Bombo Jane ang bahagi lang nitong naging kapahayagan nitong ni Senior Inspector Tabayag dito naman sa panayam ng Bombo Radyo Naga. How's that, Bombo Dennis? Okay. Well, yung aktibidad pala ay konektado doon sa nalalapit na Pineapple Festival, ano? So maliban pala dito sa ipinahintong rides, particular na yung Ferris wheel, may iba pa bang mga kahintulad na aktibidad dyan na Bombo Joy? Dahil syempre kinakailangan ma-check din yung kalidad ng mga ganyang klase ng rides dyan sa lalawigan ng Camarines Norte. Sa ngayon, ang nabanggit lang nito ni Senior Inspector, ito sa panayam ng Bombo Radyo Naga, is yung mga sinuspende lang, itong mga rides, lahat ng rides na available dun sa nasabing peryahan, maliban dun sa Ferris wheel, yun dun yung ibang rides na available dun sa lugar, sa Daet. At tinitiyak naman na bago ibalik itong operasyon, dapat ligtas na para sa mga mananakay or para sa mga nais sumakay dito naman sa mga rides sa nasabing peryahan na para hindi na maulit ang kaparehas na insidente, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Joy. Ingat kayo dyan. At yan ang ulat mula dito sa aming lokasyon sa Naga City. Ito si Bombo Joy Amalagueño para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Nagpahayag ng suporta ang Department of Social Welfare and Development sa utos ni Pangulong Duterte na gamitin ang digital payments para sa lahat ng transaksyon ng gobyerno para mas maging mahusay at epektibo ang paghahatid ng mga serbisyo. Bago ang paglagdar sa Executive Order 170, sinabi ng DSWD na nagpatupad na ito ng Safe Transaction Account sa pamamagitan ng Deposit Account o e-wallet, e-money para sa pamamahagi ng cash grant at iba pang financial transaction para yan sa mga beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Nakipagtulungan din ito sa Philippine Statistics Authority para isama ang mga serbisyong pinapagana ng Philippine Identification System sa pagpapatupad ng mga programa
programang ito bilang bahagi ng pangkalahatang plano para sa digital transformation ng mga social protection programs. Ipinaliwanag ng DSWD na ang PhilSys adoption ay magbibigay daan sa mas mabilis na eligibility checks at magbibigay daan sa digital payments na magbibigay naman ng mas mahusay at maramihang access point para sa mga beneficiaries nito na makatanggap ng social assistance. Patuloy itong namamahagi ng cash card ng mga beneficiaries ng unconditional cash transfer programs upang matiyak ang mabilis, maginawa at ligtas na paghahatid ng tulong pinansyal. Kabilang dito ang mga beneficiaries ng Social Pension Program at UCT para yan sa mga mahihirap na sambahayan. Samantala, nakatanggap naman ang Boracay ng isa pang pagkilala bilang nangungunang destinasyon at sa pagkakataong ito ay para naman sa pananatili nito. Inilista ng hospitality.net ang isla bilang isa sa top destinations for most sustainable stays in 2022. Inilarawan ng artikulo ang Boracay bilang the top Instagram dream are made of. At idinagdag pa dito na pagkatapos ng 6 na buwan na pagsasara, muling itinuon ng isla ang mga pagsisikap na mapahintulutan ang ecosystem nito na makapagsimula muli at pagkatapos naman ng pagdurusa dahil nga sa pagkakasarado mula sa mga negatibong epekto ng napakaraming turista ay muli itong naging masigla. Ang Boracay ay responsable sa ngayon at tumatanggap na raw ng mga bisita. Pinamamahalaan ito mga kabombo ng lokal na gobyerno doon, pati na yung volume ng mga pang-araw-araw na dating ng mga turista ay agad na nirerendahan pagka lumalagpas na ho sa bilang. Ang isla ay nagpapatupad din ng isang hanay ng sustainable ecotourism practices at kabilang ho dyan yung paggamit ng mga electronic o ng electric tricycle at ngayon ay umaasa rin para sa solar power bilang kanilang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya. Naghahanap din ng mga hakbang ang mga namamahala sa nasabing isla upang matiyak ang mas maayos at malusog na hinaharap para sa naturang lugar na pinapasyalan ng ating mga kababayan maging ng mga dayuhan. Noong Abril mga kabombo, iminungkahi nga ng Department of Environment and Natural Resources na magpatupad ng QR code system para maiwasan ang panibagong siksikan ng mga turista sa Boracay. Nilang pag-set up ng carrying capacity ay naaayon sa patuloy nitong misyon na protektahan at pangalagaan ang kapaligiran sa naturang isla. Naniniwala ang isang health expert na ginawang matatag ng isang bansang pagbabakuna at pagsunod sa mga health protocols upang agad na makabalik sa normal kahit nasa gitna ng banta ng COVID-19 at mga sub-variant nito. Sinabi ni Health Reform Advocate and former Special Advisor of the National Task Force Against COVID-19 na si Dr. Anthony Tony Liachon na ang pagpapabakuna at boosters, gayon din ang pagsunod sa pinakamababang pamantayan sa kalusugan ng publiko ay nananatiling gold standard sa pagprotekta sa sarili laban sa COVID-19. Sa mga developments na ito, binigyang diin ng health expert ng COVID-19 healthcare utilization rate sa hospital sa buong bansa ay nanatiling mas mababa sa 20% habang ang bilang ng mabagong kaso ng COVID-19 sa buong bansa ay nanatiling mababa naman sa 500. Gayunpaman, nilinaw ni Liachon na ang pagpapalakas sa laban sa sakit ay hindi ginagarantiyahan ng isang individual ay hindi makakaranas ng isang breakthrough na impeksyon. Muling inulit nito ng booster job ay nagpuprotekta sa mga tao laban sa pagka-hospital at severe COVID-19. Magugunit ang ipinakita ng National COVID-19 Vaccination Dashboard ng Department of Health noong June 3, may kabuang 70,992,108 Pilipino ang nakakumpleto na ng kanilang pangunahing doses ng bakuna. Sa bilang na ito, 14.2 million na individual lamang ang napalakas laban sa sakit o ang nagpaturok ng booster.
Samantala, nirekomenda naman ng Department of Health na panatilihin ang alert level system sa Administrasyong Marcos habang nagpapatuloy pa rin ang laban ng ating bansa laban sa COVID-19 pandemic. At ayon nga kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ito ang nagbibigay sa atin ng safeguard at naglalaan ng gabay para alam natin kung ano magiging aksyon base na rin sa risk level sa areas na tinutukoy nga dito sa ating bansa na may mga kaso. Idinagdag pa ni Vergere na nakaranas ng hamon ng gobyerno sa pagsasailalim sa lahat ng lugar sa Alert Level 1 bago pa man matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Hunyo dahil na rin sa mababang pagbabakuna sa ilang mga rehiyon. Sinabi ni Vergere na irerekomenda ni Health Secretary Francisco Duque III na ipagpatuloy pa rin sa papasok na pamahalaan ang pagsisikap na mapaigting pa ang pagtugon sa kalagayang pangkalusugan ng ating bansa. Kabilang na ho yung pagpapabuti ng kampanya para sa paglaban sa COVID-19 at yung vaccination drive. At irerekomenda rin ni Duque sa papasok na Health Secretary na palakasin yung kapasidad ng mga health system at kabilang na ho yung mga ospital at rural health units para labanan ng COVID-19. Dagdag pa ni Vergere, binuo ng DOH ang kanilang transition committee, ganun din ang ilan pang mga pagpupulong ay ginagawa para sa pagpasok ng administrasyong susunod ay iendorso na lamang yung mga prioridad para sa kalusugan ng ating bansa. Pinayuhan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga aplikante ng Transport Network Vehicle Service na na-reject ang kanyang applications na muling mag-apply at gumamit ng bagong email accounts. Layunin nito ay upang may konsiderang bago ang kanilang applications. Nasa 6,869 slots para rin ang bukas para sa TNVS LTFRB. Ang LTFRB sa ngayon nakatanggap na ng mahigit 1,000 application para sa Transport Network Vehicle Service mula nung buksan nito ang aplikasyon noong Abril 30. Ang pagtanggap ng bagong application para sa TNVS ay batayan sa LTFRB Board Resolution number 065 kung saan 7,000 TNVS slots ang binuksan sa Metro Manila, 200 sa Central Luzon, 500 sa Bicol Region at 150 sa Western Visayas. Sa kasalukuyan, sinabi ng LTFRB na mayroong 922 na aplikante mula sa Metro Manila, 68 sa Central Luzon at 11 sa Bacolod City. Mayroong 26,301 TNVS unit na ang kasalukuyang tumatakbo sa buong bansa. Sa bilang na ito, 25,495 ang nag-ooperate sa Metro Manila. Kuha naman tayo ng ulat mula sa ating himpilan dyan sa Central Visayas dahil may 3 taong gulang na bata, mga kabombo, ang nasawi doon sa nangyaring sunog habang natutulog ho ito. No? At makibalita tayo sa iba pang naging epekto ng naturang sunog sa ulat ng Star FM Cebu. Hindi na nagawang makalabas pa ng bahay ang isang 3 taong gulang na bata sa nangyaring sunog Biyernes ng gabi sa Barangay Poblasyon sa bayan ng Aluginsan, Cebu. Nakilala ang nasawi na si Isaac Pantin Pialago. Napag-alaman sa investigasyon na niiwan sa bahay ang biktima kasama ang 2 pang kapatid nitong may edad 10 at 8 taong gulang dahil bagong panganak lang ang ina ng mga itong si Anne-Marie Pantin at nasa birthing center pa na malapit lang din sa kanilang bahay nang mangyari ang insidente. Sa panayam ng Star FM Cebu kay Senior Fire Officer Juan John Merlisigas, sinabi nitong naging sanhi pa ng sunog ang naiwanang gasol. Inutusan pa umano ni Pantin ang panganay na anak nito na magpakulo ng tubig para dalhan ito pero nakalimutang patayin ang gasol. Nakarinig na lang umano ang mga nakasaksi ng biglang pagsabog. Ang sanhi ng sunog, ma'am, is all about na yung naiwanang gasol. Kasi nagiinit yung sabi ng katulong na nagiinit daw, pinainit ang tubig tapos mga bata ang naiwan tapos nakalimutan siguro, naiwan yung kalan tapos nag-init na masyado tapos yung hose ng gasol natamaan tapos lumabas yung LPG, liquefied petroleum, kaya biglang para silang may narinig sumabog gawa ng sa LPG gas.
Bahagi ng pahayag ni Senior Fire Officer Juan Jan Merlisigas, hepe ng BFP Aluginsan Intelligence and Investigation Section. Samantala, nagawa namang makatakas at makalabas sa kwarto ng dalawang bata matapos napansin ang sunog para naiwan ang isang kapatid nitong biktima na tulog pa ng mga panahong iyon. Hindi na rin ito nagawang mailigtas ng mga kapitbahay dahil sa laki na ng apoy. Tinataya namang umabot sa 150,000 pesos ang pinsalang iniwan sa nangyaring sunog. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embre nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inihayag ni Russian President Vladimir Putin na walang problema ang pag-export ng butil mula sa Ukraine. Ito ang reaksyon ni Putin matapos ang operasyon ng Moscow sa Ukraine na nagtaas ng pangamba sa isang global food crisis. Anyang walang problema ang pag-export ng butil mula sa Ukraine at maaari itong gawin sa pamamagitan ng mga daungan ng Ukrainian, sa pamamagitan ng iba pang nasa ilalim ng kontrol ng Russia o kahit sa pamamagitan ng Central Europe. Inakusahan ni Putin ang West ng bluster sa pamamagitan ng pag-angkin na pinipigilan ng Moscow ang mga pag-export ng butil mula sa Ukraine. Binanggit pa ng pinuno ng Russia ang posibilidad ng pag-export sa pamamagitan ng mga daungan ng Ukrainian ng Mariupol at Berdyansk sa dagat ng Azov na nagbibigay ng access sa Black Sea. Parehong nasa ilalim ng kontrol ng Russia. Sinabi rin niya na ang mga daungan sa ilalim ng kontrol ng Kiev, lalo na ang Odessa, ay maaaring gamitin, ngunit nanawagan na ang mga tubig sa paligid ng mga daungan na hawak ng Ukrainian ay dapat linisin na maminahan ng Ukraine. Kasama sa iba pang mga option sa transportasyon ang Danube River sa pamagitan ng Romania, Hungary o kaya sa Poland. Bombo Sports News. Alamin natin mga kabombo kung ano itong pangako ng Philippine Olympic Committee na bonus para sa mga atleta, lalo na yung mga nagkamit ng medalya sa nakalipas na malaking sporting event. Sa ulat ng Star FM Bacolod. Mga katanggap ng karagdagang 11 million pesos mula sa Philippine Olympic Committee or POC ang mga atletang kumulekta ng mga medalya mula sa nakaraang 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Ang gold medal ay may katumbas na 100,000 pesos habang ang silver at bronze ay 30,000 pesos at 10,000 pesos naman ayon sa pagkakasunod. Hinati ang 11 million pesos sa 5.82 million pesos para sa mga gold medalists, ang 3.22 million pesos sa mga silver winners at 1.97 million pesos sa mga bronze winners. Sa naging panayam naman ng Star FM Bacolod kay Nesty Peticio, Tokyo Olympic silver medalist at Vietnam SEA Games bronze medalist, labis silang nagpapasalamat sa mga nakaka-recognize ng kanilang galing at sinabi niya marami pang atleta katulad niya ang hindi nawawala ng pag-asa para magdala ng maraming karangalan sa bansa dahil sa suporta sa kanila. Iniengganyo din niya ang mga nangangarap pasukin ang mundo ng boxing o anumang sports. Sa lahat po ng mga kapwa-atleta, sa mga kabataan po na nagsisimula pa din po na gustong pumasok sa boxing. So, or sa kahit anong combat sports po, basta magtiwala lang po tayo sa sarili natin, magtiwala tayo kay Lord. Una po talaga yan, na kaya natin abutin yung pangarap natin. Yung willing tayo sa lahat, ibigay para makuha natin yung pangarap natin. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, narito mga kabombo, ang katumbas ng isang US dollar ay 52 pesos and 58 centavos. Ang Singaporean dollar naman, 38 pesos and 37 centavos. At ang Hong Kong dollar, 6 pesos 70 centavos. Ang euro ay 56 pesos 51 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 01 centavo. Batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat. Para sa sama-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 3 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Ay gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan nagaplag na panatuntunan zona libre. Kanya daw sang Sabado sa 4 sa bahin sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Sa to sa ring pagparagan pagulop dayta karon nga gabi may kopod na ang inyo sining alagad si Bombo Ponce Espino. Dubdob nung kitala sa 9 ang takna sa ring o kon na sa media ang takna sa ring gabi. Sa pagkadulog sa kapagpatpat sa pila ka madrakuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa ulasang pungsod. Ilang madragwan nga mabalita sa patag sa inang pangkag sa artista. Sa pag-updan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring nga Bombo Correspondence. Bombo volunteer sa pagkatagban sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakaulihi nga ma-report nga nagkaranabo. Asign sa resitag sa camera of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamiw-tanan sa aton sa ring nga makauturan mataga para matita abroad, mga pinanagata nga merigrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Kanagalang taon na karagap mati sa aton sa Facebook, sa YouTube, no? Kag sa 630 kHz. No? Sa radio dial sang tag sa Kapatrasiso Radio, kag the same time yung makabaran, no? Sa bahin sa aton sa ring nga makauturan kag sa makabombo ta. I-search lamang sa Facebook ano mo yung official fanpage ang Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. No, subscribe ka mo dira no sa YouTube kay para makabaton ka mo sa mga notifications sa mga live nga mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. No, so mga programa no from sign on to sign off inyo makitaan kag mabatian sa Facebook at design lang ka madrakuan nga mga balita no ang